Bayan ng Pilipinas, ang pinag-uusap-usapan, ang nangunguna, ang pilit na binabagsak, ngunit lalong namamayagpag. Ang pinakamainit na kandidato sa pagkapangulo, mga kababayan, salubungin natin ang nag-iisang pambato, ang tigre ng Norte, ang susunod na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. BBM! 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 Sa ating bayan. Maraming salamat po. Balik-balik ti salamat na po. Gusto na po na imbag garabi. Amen. Talaga naman kahit gabi na at dapat lumalamig ang hangin, ang pakiramdam po namin ng Unity may mainit tayo sa mainit na salubong na ibinigay ninyo sa amin. Maraming salamat po. Napakalayo po, marami po kaming pinanggalingan. At kaninang umaga, ay nasa San Fernando, La Union pa kami. At napunta na kami rito hanggang nag-motorcade kami, hanggang nakarating sa Manawag. At dito bumalik sa Binalonan para mapanayam at makasama kayong lahat ngayong gabi. Maraming salamat sa inyong pagpunta rito. Alam ko po, marami sa inyo ang matagal nang nakantay at nagbilad sa araw at nagpainit. Kaya naman siguro napakainit ng salubong na naramdaman namin. Yun lamang, nung nagmamotorcade po kami, tuwan-tuwa na ako. Dahil naghihiyawan at nagtitilian ang mga tao. Sabi ko sa sarili ko, okay to, may asim pa. Sabay, ang sunod na tanong, nasan si Sandro? Sandro, mas malakas yung hiyaw yata pag nabanggit ko yung pangalan ng anak ko Alam niyo po, yung anak ko ay busy nasa Ilocos Norte. Tumatakbo siya bilang congressman, ang primero distrito ng Ilocos Norte. Kaya ay papaabot ko na lang sa kanya ang lahat ng wedding proposal. Meron isa sinasabi, iyon na boto ko pero akin si Sandro. At tanong ko sa kanya kung papayag siya. Palagay ko papayag yun. Maraming salamat po sa inyo lahat. At kami po sa Unity ay kung saan-saan na po nanggaling at marami na po kami napuntahan. At pagpunta naman namin dito sa lalawigan ng Pangasinan, dito po, lalo na sa west side ng Pangasinan, ay naramdaman namin ganun din ang aming salubong na nakukuha sa taong bayan kapag lalo na naumpisahan namin at napapag-usapan namin ang aming naging adhikain na pagkakaisa. Kaya naman po, naging unity ang tawag sa amin. Dahil kami ni Inday Sara ay ang aming layunin. Ang aming hangarin para sa Pilipinas ay unity, pagkakaisa. Kaya po, lahat po ng ating mga senador, kung titignan po ninyo, ay iba-iba pong pinanggalingan ng partido. Dahil po, yan ay halimbawa doon sa aming sinasabi na pagkakaisa. Kahit na hindi po, kahit iba't ibang kulay ng politika ang pinanggalingan,
ang pinagkasunduan at nagkakaisa kami na kami ay gagawin ng lahat upang pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino at pagandahin ang ating minamahal na Pilipinas. Yan lang, kaya po, yan po ang aming naging adhikain. At ang aming sinisigaw sa lahat ng aming mapuntahan ay ang pagkakaisa. Dahil po, marami po tayong problemang hinaharap. Nandyan pa rin po ang pandemya. Nandyan din po ang krisis ng ekonomiya na dala din ng pandemya. Kaya kailangan, ang dami po natin kailangan ayusin. Ayusin po natin at tutulungan natin ang mga maliliit na negosyo. Kailangan po natin ayusin ang ating agrikultura. Kailangan natin buhayin ang industriya ng turismo. At lahat ito para magkaroon muli ng trabaho ang ating mga kababayan. Kailangan po natin ituloy ang infrastruktura na programa na build na sinimulan ni Pangulong Duterte. Isama na rin natin dyan yung itinatawag na digital infrastructure na ang ating internet. Yung presyo ng kuryente, kailangan natin hanapan ng paraan para ibaba. At napakataas masyado at nahihirapan ng taong bayan. Ang ating mga eskwelahan, ang ating edukasyon ay kailangan natin patibayin. Tulungan ang ating mga guro para pagandahin ang maging kalidad ng pagtuturo para sa ating kinabukasan, ang ating mga kabataan. Napakarami po ang kailangan pang gawin. At alam naman po natin na kapag ang isang tao, kahit gaano kagaling, kahit gaano kasipag, kahit gaano katapat ang kanyang pagmamahal sa taong bayan at sa Pilipinas, ay siya ay isang tao lamang. Kaya naman po, kailangan natin dito sa hinaharap natin ng mga krisis ay ang pagkakaisa. Dahil po, kung pag-aaralan natin ang kasaysayan ng Pilipinas, at tignan natin po, tignan natin kung paano tayo nakaraos sa lahat ng krisis, lahat ng sakuna, lahat ng hamon na naharap sa ating mga Pilipino. Tayo po ay nakaraos dahil po tayo ay nagtulungan, dahil po tayo ay nagmahalan, dahil kapit-bisig po ang mga Pilipino hinarap ang kahit anong hamon at sa ganong paraan tayo ay hindi lang nakaraos kundi tayo'y sumikat pa. BBM mo na! BBM! Narinig ka tuloy kaya? Sabang! Sabang! Kaya naman po, yung pagkakaisa ang naging adhikain namin. Ang pagkakaisa ang aming layunin para sa ating sambayanan. Na tayo ay makita natin lahat po ng galing, lahat ng sipag, lahat ng husay, lahat ng pagmamahal na nasa puso ng Pilipino ay sabay-sabay na nagtutulungan. At kinaharap po ang mga problema na nadadala dito sa ating bansa. Kaya po patuloy po ang aming pag-ikot sa nakaraang ilang linggo, sa ilang nakaraang buwan. At isinisigaw namin itong aming sinasabing adhikain ng ating pagkakaisa. At alam niyo naman po, maganda po ang pagtanggap ng mensaheng ito ng ating mga kababayan. Ngunit kung talaga namang isipin natin, hindi naman po siguro katakata kayo. Dahil ang mga Pilipino, tayo naman hindi tayo palaaway. Hindi naman tayo naghahanap ng gulo. Hindi natin pinupuntahan ng mga tao at sinasabi, mali kayo, kami lang ang tama.
Hindi po tayo, ang hinahanap lang ng Pinoy, simple lang, magkaroon ng disenteng buhay. Dito, makaahon tayo sa pandemya, makaahon tayo sa kahirapan na dala ng pandemya. Kaya naman po, ay habang tumatagal ang panahon, ay naririnig po natin ang sagot ng ating mga kababayan dito sa aming sigaw ng pagkakaisa. At ang sagot na yan ay nagsimula ng parang isang bulong lamang at halos hindi marinig. Ngunit habang tumatagal, habang patuloy ang aming pagsigaw ng ating adhikay ng pagkakaisa, ito po na naging aming advokasya. At sinasabi namin ay nakikita namin, natanggap po ng Pilipino. Kaya naman po, sa palagay ko, panahon na itong ugali ng Pilipino, itong katangian na Pilipino na ating ipinagmamalaki sa buong mundo, ang ating sinasabing makabayanihan na Pilipino, ay hindi naman talaga dahan-dahan ay tinatanggap ng taong bayan kung hindi ay lumalabas mula sa kanilang mga puso, mula sa kanilang sa ating kultura para maramdaman ng bawat isang Pilipino. At ang sinagot po ng ating mga kababayan ay sa simula nga ay parang bulong lang po at halos hindi marinig. Ngunit habang tumatagal ang panahon, yung bulong na yan ay lumalakas ng lumalakas at mas marami po ang sumasama sa atin at sinasabi, tama, ayan, yan ang tutunguan natin ang pagkakaisa nang sa ganon tayo ay maging mas maganda ang buhay. Tayo ay mas maraming tayong mga pagkakataon at oportunidad sa ating kinabukasan. At yung bulong po na yan, na sinimulan ng aming kampanya nung nakaraang taon pa, yung bulong na yan ay dahan-dahan palakas ng palakas habang dumadami ang bumubulong, habang dumadami ang nagsasalita at naririnig na ngayon po natin ang tinig ng mga kababayan natin, ang tinig ng sambayanang Pilipino. At patuloy po na palakas ang boses ng ating mga kababayan. Patuloy po ang hanggang ngayon po ay sigaw na at hindi na lang bulong at hindi lamang tinig, kundi ito po, ano po ang sigaw ng Pilipino? Ang sigaw ng mga Pilipino, kasama ko dyan sa ating naging kilusan ng pagkakaisa. Kasama kami riyan para magpagpaganda at maging maunlad ang Pilipinas. Kasama kami riyan sa pagmamahal natin sa bawat kapwa Pilipino natin. Kasama kami diyan sa pagmamahal ng ating bansang Pilipinas. Kaya naman po ay itong aming sinimulan na adhikain na ipinaabot sa ating mga kababayan ay hindi lamang naging parang pangkampanya kung hindi naging kilusan na. Isang kilusan ng pagkakaisa at kagaya ng aking nasabi, ang sigaw ng ating mga kababayan ay magsama-sama tayo mga Pilipino, magkaisa tayo mga Pilipino. Kaya po, huwag natin pong makalimutan ngayong gabi na ito. Huwag po natin makalimutan na dito ngayon nagsimula ang kilusan ng pagkakaisa dito sa Binalonan, dito at sa lalawigan ng Pangasinan. At atin pong ipagpapatuloy. Patuloy pa po ang ating gagawin para naman mararamdaman na natin na ipinagsama-sama natin, nagsanib puwersa ang buong Pilipinas, nagsanib puwersa, ipinagsama natin lahat ng galing, ng husay, ng sipag ng bawat Pilipino at dinaan natin sa pagmamahal
At sa ganung paraan ay pinaganda natin ang buhay ng Pilipino. Ang sinasabi ko po ay sana naman hindi lang tayo babalik doon sa sitwasyon natin noong bago nang karoon ng pandemya. Ang UNITEAM ay ang hangarin ay sumikat pa ang Pilipinas. Gumanda pa ang buhay ng bawat Pilipino. At pagka nangyari yan, at kapag tayo ay patuloy at tapat tayo sa ating kilusan ng pagkakaisa, gaganda po ang buhay ng bawat Pilipino. May papasikat po natin ulit ang Pilipinas. At haharap ulit po tayo sa buong mundo. At ipagmamalaki natin, tignan nyo kami, mga Pilipino. Tignan nyo kami, sumikat kahit naluhod na kami, natisod na kami. Kami tumayo ulit at sumikat muli dahil kami nagkaisa. Dahil kami ay nagtulungan. Dahil kami ay nagmamahal sa kapwa Pilipino. Dahil kami ay nagmamahal sa Pilipinas. At kapag natin nakamtan yun, haharapin po natin ang buong mundo muli. At muling masaysigaw po natin, ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino.